Twice. Wait lang, may twice. Wait lang, may twice. Hey guys, so hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi una bawal yung camera. Hindi naman bawal yung camera, kaya lang bit-bit ko siya habang nagpa-party. Masikip masyado sa venue, so hindi na ako nakapunta kahapon. So ngayon, wala akong itinerary actually. Hindi ko saan ako. Baka hindi ko talaga alam. So tingnan natin kung saan ko matripan. So dito, ako, kain muna. So nandito ako ngayon sa Loteria. Loteria is parang fast food nila dito. Parang siya makdo, pero like hindi siya makdo. Basta fast food. Sikat siya dito sa Korea, maraming ganito sa Korea. Pero I think meron din sa Japan. Pero like dito ko siya ulan na-try, kasi hindi pa naman ako sa Japan. Meron sila, may burger, may fried chicken, depende, iba fast food. So dumating na yung pagkain ko, tapos umorder ako ng chicken burger. Ito siya. Like, magulo na siya, pero like, umorder ko ng chicken burger. Tapos, nung kinakain ko na siya, sabi ko parang tamis. Tapos tingnan ko yung loob. Tapos siyang mix ng mayonnaise. Tapos alam ko na sa siopaw. Yung nilalagay sa siopaw sa ibabaw. Ganun, kaya siya matamis. Okay naman. And so nakakain na ako ng pagkain. Tagal ko dun sa taas. Sa likod ko nga pala yung Hongik University. Dun kasi yung area ko, dito yung Hongdae. So nga pala, wala akong maisip gawin today. Tapos, naalala ko, mayroon pala akong gustong puntahan dito na malapit sa Hongdae. There's Ewa. Tapos may isa pa, yung Twice store. Kasi nandito sa Hongdae, sabi ko pupunta ako. Eh kaya lang, ang dami kong kasalubong anong meron. Nasa Malindaan ba? Yung Twice store, sabi ko pupuntahan ko siya. Eh nakita ko ngayon Twice kahapon, so parang nawala siya sa isip ko. So, punta natin siya ngayon, hanapin natin yung sa kanya. Wait. Oh my god. Oh my god. Ah! Shit, ito na siya. So dito tayo sa harap ng Twice store. So punta tayo sa loob, tingnan natin anong meron. Natin magkumagkano yung mga prices. Oh. Daming tao. Daming tao. Maghanap ako ng bibiling ko kay Eunice. Dahil may utang ako sa kanya, wala nang huli kong uwi. Hindi ko nabili yung sabi kong bibiling ko sa kanya, so I owe her. Tapos nagtatampo sa akin yun kasi nga nakita ko yung Twice kahapon. Okay, so nandito pa rin tayo sa Hongdae. Papunta ako ng Myeongdong ngayon kasi nag-text si Ate Jen na nagpadala nga siya ng pera kasi magpapabili siya ng 160 face mask. 160 face mask. Magpapabili siya. Hindi ko alam aanin niya yun. Pero yun, kasi mura face mask dito eh. Parang pumapatak siya ng 50 cents isa. So, sobrang sulit. So, ngayon punta ako Myeongdong. Tapos share ko lang. Hindi ko alam kung lutang lang talaga ako ngayon. Pagpunta ko sa bangko, nalagay mo yung pera, di ba, sa card? Nalagay ko yung ticket, yung card ko ng train. Sabi ko, ayaw. Yung pala, ay mali, pang train pala to. Bali, andito na naman nga po tayo sa Hongdae. Dahil ang aking pinsan na si Ate Jenny ay nagpapabili ng face mask na 160 pieces. So, sa Nature Republic ako bibili kasi nung nakaraan, doon kami bumili kasi iba-iba yung binili ko sa kanya dati. May Tony Moly, Face Shop. Kaya lang, sa Nature Republic siya nahiyang. Ako naniniwala ako sa ganun eh. Kapag sa skincare,
hindi kailangan ko anong brand eh. Minsan hiyangan lang talaga ng balat. Eh, doon kami nahiyang sa face mask. Yung tomato ng Nature Republic. So, punta ako ngayon doon para bumili. Come on in, look at what we've got. There's so much more, there's such a lot. Here at SM, we've got it all. We've got it all. Lots of excitement, bargains and fun. Shopping convenience for everyone. At SM, it's all at SM. Here at SM, we've got it all for you. At di lang, dito nga po tayo sa Myeongdong. Tignan natin kung gaano karaming libre ang makukuha natin. Kasi pagka bibili kayo dito, lagi may libre sa mga face shop, gano'n, sa Tony Moly, yung mga skincare, may mga free silang kinukuha para ma-attract nila yung mga customers. So, natin kung marami tayong mga libre. Asan ba yung Nature Republic? Yung Nature Collection. Asan ba? Ayun. Annyeonghaseyo. Bibili tayo. Okay, so nakabili na nga po tayo ng 160 pieces ng face mask. Hindi ko talaga alam anong gagawin ni Ate Jenny dito. And then sabi niya, yung sandaan kanya, yung 60 sa papamigay niya ata. Pero like imagine, 76,000 won. So about 85 Canadian, kasi 76 US eh. Nga pala guys, in case pupunta kayo dito, tas balak nyong mamili ng mga, let's say, itong sa Nature Republic kanina, meron silang option na sila na yung magtatanggal ng tax mo para hindi mo na kailangan bayaran yung tax. So, pero pag di mo naman dala, pwede mo siyang gawin sa airport. Pero like, syempre, di ba, para less hassle din sa'yo. Sila na yung gagawa sa'yo. May mga tindahang hindi, pero may mga tindahang ginagawa na nila, tinatanggal na nila yung tax for foreigners. Kasi may ganun silang option dito. I'm back in Hongdae. Wait lang, may sumasayaw ng Twice. Ay, Twice Blackpink pala. Twice tuloy. Ayan. Ay. Palaban si Ma'am siya, natanggalan ng jacket. Alam mo, na-realize ko, hindi ko alam bakit ako dumayo ng Myeongdong para bumili ng Nature Republic. Eh, meron naman dito sa Hongdae. Hindi ko alam ba't kailangan kong dumayo ng Myeongdong para dito. So, wala. Nakabili na ako. So, okay lang. Alright guys, this is day 5 of my trip. Welcome to my vlog. Wow. It's December 17. Nandito ako ngayon sa exit 1 ng Yewa Station. Yewa Station kasi magsisimba ako. Na-miss ko yung Myeongdong Cathedral English Mass and then nag-search ako ng Catholic Mass. Apparently, dito sa Yewa, maraming Filipinos and merong Filipino Tagalog Mass ng 1:30 PM. 1 PM na. So, check natin kung saan. Actually, paglabas ko pa lang ng station, marami na nakita Filipinos. And marami daw Filipino dito, especially on Sundays because that's pretty much their day off. So, tingnan natin kung may kita ko yung church. It should be somewhere here. And yeah, let's explore Yewa. Okay, you know how I told you na marami daw Filipinos dito? So, after like 2 minutes of walking, as in
may isang linya, isang haba na puro Filipino stores. Kasi puro Filipino vendors like, man, oh my god. As in literal, puro Filipino. Like I even have to ask in Tagalog nung because I'm looking for the church, hindi ko siya mahanap. Like, I will need to ask in Tagalog. 1 hour later. Okay, so kakatapos ko lang magmisa, and man, that was crazy intense. So, like, so many Filipinos. I mean, they're really fun, but funny story. So, pagpasok ko ng church, sabi sa akin if I need to do offering, which I did, for like Thanksgiving offering. Eh kaso, naka-t-shirt ako, tapos yung damit ko, ang nakalagay, parang siyang mind, fuck, kakasimba ko lang, mind and then the F word, tapos baliktad lang yung M tsaka F, so sobrang nakakahiya talaga siya, naglalakad daw simbahan, feeling ko nadjudge ako dahil dun sa suot kong damit, like, YOLO, as in tawa lang, na-awkward lang talaga ako habang naglalakad, but it was pretty crazy. But I mean, there's Yawa. I'm not gonna explore much kasi pupunta ako ngayon ng Jongno para pumunta ng barbecue cafe sa Goblin. Alright guys, so nandito ako ngayon sa Premium Barbecue Chicken. So dito yung restaurant na pinag-workan ng ano na yun, wait. Basta yung love team ni Gongyu sa Goblin. So kakain ako ng lunch. Actually lunch dinner na nga to kasi anong oras naman? 3:50 PM. Mag-alas 4 na. So sobrang nakakahiya dito kasi magpasok ko parang wala ibang tao. Tapos pagpasok mo dito, talaga yung nakalagay na plate sa table, pang tatlo. Kasi parang pang maramihan yung kain. So, dahil patay gutom din naman tayo, so okay lang. Tapos yung mga, ayun, nakalagay dito sa ano nila, sa menu na nasa paper. For couple, for 2, for 4, for 6. Like, wala talaga pang isa. So, tingnan natin kung gano'ng kadami yung kakainin ko dito. So, pag nakita nyo sa paligid, actually, ako kumikita nyo ito. Ayun. Yun yung uniform na ginamit nung love team ni Goblin. Okay, wait. Nag-guilty ako. Natanong ko yung Wi-Fi password. Okay, so nagtanong ako. Okay, so wait lang. So nagtanong ako ano yung Wi-Fi password nila. Tapos, mabait naman siya. Tinype niya yung password for me. Kaya lang, pagkatas niyang tinype, tinuro niya sa akin na nandun pala sa may cashier. Ayun o. Nandun pala yung Wi-Fi password nila. So, medyo na-judge ako ng konti. So, pakita ko sa inyo kung ano yung mga props na ginamit dito ng Goblin. So, ito yung kay Grim Reaper ata. Tapos, ito yung uniform na ginamit ni Juntak. Alam ko yun yung name niya yun, Juntak. Goblin. Tapos ito yung ilang props ng Goblin. Tapos, yun lang. Yun lang naman. 1 hour later. Di lang dito na nga rin po tayo sa Jongno. And wala naman tayong gagawin din. Wala akong planong gawin. So, explore ko na lang yung lugar. Yung Korean drama, baka bukas ko na lang gawin. Kasi, sayang yan, dito na ako eh. So, ikot-ikot na lang ako dito. Meron dito yung Jogya sa temple. Yung pwede kong magstay. Check ko lang kung ano meron. Tapos, yung Gwanghwamun Square nga. Tapos nandun yung may Yongbokgung Palace. Check natin ko. Parang nakapunta na ako dun dati. So, balikan ko lang. And welcome to Gwanghwamun Square. Dito sa Gwanghwamun Square, dito yung malapit dito yung Yongbokgung Palace. Actually, sa likod ko. Ito. So, from here, lakad ka konti. Ayun yung Gyeongbokgung Palace. Ay, kita ba? Basta ayun, ay, dito. Ayun. Ayun yung Gyeongbokgung Palace. So, sarado na siya ngayon, tapos hindi na ako makakapunta. Ayoko na punta kasi malayo masyado. Pero marami nangyari dito. Whoa, every time I see you, 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레요. And that's it for day 4 and day 5 of my Seoul vlog. I don't usually do an outro with my vlogs. I always forgot to do an outro when I was there. Actually, intro then. But yeah, I purposely did an outro for this vlog mainly because the next vlog
will be with my phone. Use my phone all throughout the night. Take the last 2 days when I was in Seoul. Cause yeah, you'll see on my next vlog why. But like yeah, I hope you guys like the video, and I'll see you on my next vlog. Bye.